na basta ano yung mga ano dito, mga idadagdag namin na ano pag matapos na. Dito. Yung ba mo natambakan talaga ito, pwede yung tutulugan sana, presko. Guys. Ayan po isang magandang hapon sa ating lahat. Shoutout sa lahat ng mga viewers natin, silent viewers, mga sponsor, at mga anonymous natin sponsor. At punta kami dun sa Kubo, dun sa neighborhood. Bisitahin namin yung Kubo kasi parang ano na, baka may mga damo na naman. Para kung sakaling may damo, ay pag-grass cutter ko kay Papa, bisitahin din namin yung ano, yung Kubo. Ba't may panungkit doon? Panungkit kasi may bilog pa oh. Panungkit. Ano? Nakatayo. Sino naglagay niyan dyan? May bilog pa. May bilog pa nakalagay sa ano. At gamitin namin yung van kasi hindi na nagagamit. Para makaano. Tara na kayo! Bisita kami sa Kubo. Linggo ngayon, bukas trabaho na naman. Medyo presko doon. Ito old model na to, lagi itong naka-restro. Alaga. Sakay. Yung bakit? Kailan? Ngayon? Hindi. Pag-awan ko sa... Ba't nakatayo na naman? Ibig sabihin may pupunta dyan. Kaya nga. May bilog nga. Ano? Tanggalin mo nga yun, putol-putulin mo na. Ang sungkit. Maganda doon mas sa neighborhood yung sunset. O Josh, gawalan kami doon. Punta na kami dun sa ano, Kubo. Kubo yan. Papoy. Pinta kami ah. Tara. Let's go. Ang ating ano, mansion. Saan ba ito? Screaming duck. Nalalaglag lang yung mangga, Josh. Ayun o, mangga. Nalaglag. Ayun o. Saan yan? Gusto? Ayun o. Ito o. Ayun o. Ano yan? Ito. Yan ko ay. Dali. Starmingo. Baka apple. Oo, apple. Gano'n mo, apple mango gusto mo yan ha? Kaya tayo. Gusto niya yan? Magdala tayo? Parang peach. Masarap Peach daw yan yan. daw. Peach. Peach yan ma. Hindi yan peach. Apple mango ang tawag dyan. Yan. Apple mango. Apple mango ang tawag dyan. Ayun. Ano? Joshi, come on, Joshi. Oh, ang dami. Di na buhay, sumadri kakao. Ma, pwede kami mag-bless. Di Saan? na ano. Kami mag-bless tayo. Saan? Yung mga Yun o. bless. Try mo nga. Kung nga nag-bless kami kung nakita namin ang pag-bless. Hindi na buhay. Dami na ako. Ma, ayoko. Tayo na. Masarap yan. Try mo. Tikman mo una. Masarap. Mama, natatakot ako. Bakit natatakot ka? Ito. Ang kambing yan. Joke lang naman. Diyan ba kumain sa mga?
mga damo-damo na naman. Tumubo na naman yung mga damo. Pag raskatiran ko kay Papa. Tingnan muna yung kubo-kubo namin. Kasi mababago yung plano nito. Dapat nito, dapat pupuluringan, tambakan. Kasi Ami, para daw magandang tingnan, gusto niya Ami, yung may sahig. Yan, may sahig, kaya mababago. Sayang nga dito, sabi ni Papa. Tinanggal yung ilaw. Ha? Tinanggal yung ilaw. Doon, tinanggal mo na kasi baka mawala. Tapos plano ko nito, paano ko muna, pa-disconnection ko muna. Kasi Ibaba mo muna breaker. magbabayad nito kahit ano. Minimum. Babayad yan. Kahit di ginagamit. Kahit di ginagamit. Baba mo na lang muna ang breaker. Kawalan mo na atang magagamit. Di nabuhay yung di nabuhay yung Madre de Cacao. Bumisita lang muna kami dito. Wala, di talaga nabuhay. Natuyo. Natuyo yung Madre de Cacao. Tapos pag umulan na to, pag umulan, papatraktor ko para mapagtaniman ni Papa. Meron na naman. Hindi na buhay. Magagawa ko to na ulit na madiretso yung trabaho nito pag na-opera na sa amin, kasi malapit na rin, malapit nang ma-operan sa amin. At Pwede pala na butangan sa taas. lalagyan ng higaan sa taas. Pwede nga tayo dito eh. Kung ito, ibang nakambangan talaga ito, pwede sa tulugan sa presko. Kaysa dun, ubo ka ng ubo. Dito ba? Ay, Ito ba, ilaw. Boom, kaboom, kaboom. Oh, sarap ng hangin. Yung kuryente. Medyo talaga umano konti yung tubo, gumalaw. Malayo kasi medyo bumaloktot. Hili! Galitin yung aso. Yan, kambing. Kambing. Tuyo na yung dahon. Kambing. Kambing. Natin yung isa. Para tawas tayo ng ano. Go! Saka na yung mga dito, mga idadagdag namin na pag matapos na. Ganito lang muna siya. Pahingaan nila Papa pag may tanim na dito. Pero pag magsimula na kasi magtanim, kailangan may gripo na para may posisyon. importante sa akin. O yung damo, kailangan di siya tumubo ng tumubo.
Malaguna. Ano yung kagad ni Papa? May grass cutter naman sa bahay. Siyempre naman salamat sa ano, nag-sponsor ng grass cutter kay ano, ni Pula. Sponsor ni Pula. Thank you po. Laking tulong yun sa bahay. Pero kung ano mo, nagluto pala tayo ng pansit. Tapos dito tayo no, naglamisa. Dito. May ilaw man. Picnic tayo dito. What is that? Huwag dyan, Joshi. Sige dyan. Diyan. Kasi ko talon yun. Yan tatanungin. Ang trampolin yan, talon. What is that? Tara, tignan mo kita. Bumisita lang kami. At punta kami dun kila Papa. Bumisita lang namin yung kubo. Yan, punta muna kami kila Papa, kila Mama. Malapit lang naman sa kalsada. Ayun, bali, kaya sinakto nila na ano, ginawang April yung kasal ni Nini para mas malawak yung paglalagyan ng ang pag-uokasyonan, paglulutuan kasi kung May, medyo maulan pa yan. Kaya yung saranggola. Baby ah. Takbo-takbo si baby. Nagawa sila ng ano, bilaw. Bilaw. Hoy! Bilaw. Tingnan ko. Yan, uwi na kami. Gabi na. Presko dito. Tara. Bibi, tama na yan, Bibi. Ipon na Bibi stick. Ay, ka. Unma na. Inda. Nakaligamit na. Pauwi na. Pag-relax-relax mo sa bahay. Dito naman sa bahay. Kasi
Balik na naman kami dito sa mainit. At bumili na rin kami ng pang-ulam. Itong munggo, yung pinabili ko sa amin para bukas, sa isang araw, ulamin nila. Lutuin ko. Naglalaga ako ng tilapia. Yung kaputol ng pinaksiw ko. Alright. Ito muna ng ulam. Gabihan namin. Hapunan. Tapos sili. Nga, sili. Ito yung tira nung pinaksiw ko nung nakaraan. Nalagay sa rep. Yung kaputol pinaksiw. Nakatipid tayo. Importante lang naman may ulam. Kalamansi, masarap na. Kailangan tayo magtipid. Hindi yung ubos biyaya. Bukas nakatuwa nga. Importante may ulam. Okay na yung gulay, ma? Patis. Oo. Kumukulo na. Kumukulo na. Tubig. Right. Yan ang ulam ko. Kumukulo na. At dito si Ami. Yung dalawa, kumakain na. Nagpabili ng chicken. Kamuti. Yan. Mahal yan, ma. Ito. Ulam. Akin na, ma. Marinig ko ang iyon. Maugmahon. Namutan taka. Kulana. Nagdaraga. Akin na yun mo. Kutsara. Wow. Right. Mataba. Sarap. Masarap nito. Bay kalamansi yung... Dito ka. Ayan mo. May kamatis. Plus, alam na, pang-asim natin. Wala na pala talaga tayong mga sili na eh. Medyo ano kasi ito. Pusin lang kaunti. Yung isda bili ko niyan 170. Pinaputol ko. Dalawang ulam. Yung iba, pag ganyan, isang buo. Ako pinaputol ko yan. Kaya importante mayroon. Di ba, ma? Tapos may gulay. Lola.
Tapos, bukas, huwag pong maluto namin yung anong kangkong, munggo. At dito pa nga ang yun, binigay natin ba yan sa akin, galing Barax. Lutuin ko ito pag wala akong gawa. Namutang ka. Lola. Kulang yung asim dagdagan. Wala na pala tayo mga magic. Okay na. Goods na.